Hello, what's up, mga kaaso. Isang mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Nandito po tayo ngayon sa ating kaibigan, ang ating co-breeder, co-parents na si Mr. Bully. Alright. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yan ang t-shirt natin ng kanyang alaga, Bully. Hi, Mr. Bully. Alright, let's go, samahan nyo ako. Alright, nandito tayo Mr. Bully. Yeah. Ang bumuli nila. Okay. Tagar tayo mas gumal. Hanggang sana yung asur. Agak sana eh. Malapit na po yung show namin sa sa Sabado. Tayo dyan sa Mahaldan, TV. Sigurado makikita natin si Mr. Bully dyan. Sir, sama ka. Sabado. Mamimigay kami ng mga free shoot, free groom, free start. Sabado. Saul. Sir. Sampai natin ayos mo ako ito eh. Bigas pa sir. Bigas. Bukas na pala yan Wala sir, bukas na. Di pa kami nakakapagpagawa ng tarp namin. Saan panas? Okay. Dali niyo to sir. Ayun, dalawa. Dali niyo yung dalawa sir. Ito, magulura lang ako eh. Sir, pwede. Let's go, Rabol. Sige mo ko ng maganda. Dami. Dali, kasi ko. Ibang anak nila. Makinot lahat ay kinya, matipid na talaga yan. Kamagano sa isip, marka na. Gila. Yan ito talaga. Kasi mo lang. Bilis talaga ni Magic Hat. Iba kumakain shot na. Ano na agad? Bawa mo na siya. Hindi na kaya ng tuhod. Eh, huwag na nakaipon pa. Gigigigig. Matagal tumigas yun. Ipot sa sobrang sarap ay. Walang problema. Mabilis. Ay, mabilis. Parang siya. Ulitin kaya natin, sir. Tanggalin natin. Oo, ulitin natin. Gusto ko yun lang. Wait lang. Ulitin natin. So, sobrang excitement. Gusto ko bumabayo siya para Dati yung bayo niya eh. para maganda yung lakad. Mag-iwalay mo sa race. Yung Yung lalaki. ito. Dali dito. Para hindi sila magkasawaan. Marami niya kasi. Yung wife sa anak ko mo ka ng Meron. Yung may susi. Kaya sa Guys, maliit. nakaibutan ako ni ni Luantine. Sinampulan mo si Magic Hands. Eh, sabi nga nila, yan? Pampaswerte yung ipot. Una ba to sa araw mo? Sir. Atras sir. Dapat pumalit ka. May dahisan mo tayo eh. Ito tapakino ko. Kasi nga ka mag-ugaw mo. Dati, kinok eh. Mahirasan mo. Yun! Yan! Yan. Ang galing. Kasi pag bumabayo yung lalaki po, yan yung mga buhay na sa sinulya. Pag bumayo, ay lagat na. Lagay nyo lang sa gitna sa liwan niya, ikot baba nyo lang. Yan. Para matitigas sa loob. Bakla naman eh. Matipid ka dyan. Ay kamay sa kiripis. Ayan. Ay, hindi. Sinilot na lang. Pero involuntary ni Kinok to, sinasal mo. Kamagana na boy. Kala, napawag
Uy! Uy! Kaboy na kantan. Late sa kinota. Late. Lagers. Akaloble sa kinota. Yeah. Lagers siya po, lagers. Paano mo? Apunta ka lang sa kinot. Pwede pa segunda. Delayed reaction mo. Yan, yung hinahanap kong lock. Yun, ito yung lock na tinatawag nila. Yung kanina, baka siya laban. Inulit namin guys kasi hindi siya pumayo. Ngayon, bayong sa. Kunti kasi si Milya nun, pag gano'n, mabilis matapos. Kaya, yun, sinigurado namin na lock and loaded talaga. Yan, lock and load. Late ko lang nang hit yan. Hindi nila ako pa to. Tapos siyempre, ginamitan natin ng magic cotton buds. Siyempre, kailangan yun. Ginawa ko na yun kasi daming tatanong para pag may nagtanong, sisend ko na lang sa kanila yung videos. Ang una yung back mo siya sa una niya session ko yan. Effective man, ang balang daan. Effective man. Picture ang mga anak. Picture. Kung ano. Parang sila magkapatid talaga sila. Akala talaga nila magkapatid pero hindi. Same kulay, pattern, parehas. Pero ito, try ko. Tingnan yung bunton, parang beagle. Kaya nga. Brown na may itim, na may white. Nag-try ko siya, no? Try ko. Tapos meron siya patch. Blue nose. Ito yung Galing kay Sir Ed Lagnay. Ayun, galing kay Sir Eds yan. Talagang malupit yan. Malupit yan. So, shoutout kay Sir Eds Lagmay. Sir Ed, ito na si Rabal, yung dollar mo dati. Pakita mo nga sa akin. Yun o, pogi yan o. Yung ulo niya, oh. Anak ata ni ano ito eh. Yung extra niya na male. Yung hindi si Blue Devil, yung isa yung una niya. Yung itim. Kaya yung headpiece niya. Kaya kamukha niya. Oo, Pati bawas. Pati katawan. Busy mo, timing mo. Wala, kinalti kasi siya. Sir, may request pala itong kasama ko. Ano? Galing ka daw napapanood. Sticker daw. Matik! Sticker. Yun na, may sticker si ano. Sa kwarto, kahit tatlo. Pinaalala ko pa yung sticker ko, wala pa. Oo nga, yung ang tagal mo na. Meron dito. Yung ibibigay ko kay Mr. Bully po, yung exclusive, yung talagang Pangtakpan. tapan lang. Okay, ibibigay natin sa hologram. Oh, yun. Malapit yun. Mukhang ano ngayon sa Rabispa. Oh, malapit. Nandiyan sila mga bispa. Nandiyan sila niya. Oo. Baka may ride sila dyan. May ride sila. Long weekend eh. Tatlo kasi sila nakabispa dito, apat. Ni Mayor King. Saka yung sa Buba. Talaga. Wala ko ng kandila dun sa Tapos doon ito ang biggest showroom ng Bispa. yung pangmayaman kasi. Siyempre, exporter nila. Akala mo, mabagal, pero yung presyo. Diyos ko, ang bilis nun, bispa. Kaya nga ginagamit ng ano yan eh, na up. Oh, yung pang-artista. When it's late, it's free when it's late. Yan yung ginamit ni Spider-Man para hindi malik yung delivery niya. Kaso nga lang, Ba't ang dalawa? ano, oo. Pero, may sticker tayo. Wala, Ayan, sticker na oh. pinimili ni Mr. Bully. Mr. Bully. Nakikita sa motor ko. Yan. Ba't tinapil mo ng Ilyasos mo? Yung Bullies. Ayun. Meron pa yung Elias Bullis. Kaya lang kasi sa motor, ano yung sa motor. Pinag-isa ko na. Ganun din na. Para ano na, para Yan, ano na, kennel sticker ko na. Ilan na rin kasi yan eh. Yun ba ang gusto mo ba? Gusto mo yung bilog? Pwede rin. Yeah. Big Quack, tingnan mo anak ko, may bilog pa tayo doon. Ako may dalawa pa ako eh. Yung Elias Bullis. Kulay red. Hello sa mga supporter ko po dyan, sa mga follower ko po, please support Mr. Bully. Sinal, malupit to. Ito yung tinatawag nilang best dad ever. Mapagmahal sa pamilya. Of course. Puro ano, family vlog, moto vlog. Tapos itong mga aso namin. Kasi family to eh. Oh, solid ang content nito guys. Hindi lang all about bully. All about
about family helping yung mga yan. Yeah. Natin. Luto yan. Mahilig magluto to si Mr. Bully. Masarap sigurado ang luto nito guys. Soon magano tayo, collab tayo sa Yon. luto, yan. Yung dapat sir yung dapat na Food trip tayo, Oo, food trip. food trip tayo guys. Daling ko yung team Makadyan dito. Pwede siya sir, si Sir Aldrin. Fragman, Oh, yan, si Fragman, Makasa TV. Yon, collab tayo dito boy. Saka si Michael Dutong. Si Fragman, no, inaabangan ko yung ano ba yun, Mr. Payne ba yung aso niya? Oo, si Mr. Payne, wala kayo. Ayun, meron tayong intelligence dyan. Yon, Fragman, ayun, may Belgian tayo nakaabang. Alam mo na. Konta, kapara ng Dallas ko, no? Malagsuboto. Ay, anya sa gawin yung saray. Oh, isa na naman tips. So guys, tips. Kung gusto nyong mapadali yung pagregla ng aso nyo, ha? Disclaimer po, hindi po to, hindi po to kung saan namin napulot na aral, ha? Ito ay napulot namin sa mga malulupit na breeder, yung mga nakaraang breeder na yung mga talagang inugat na sa pagiging breeder. Ayan o, tips para gusto nyong padali yung regla ng aso nyo. Pag may nagregla na aso nyo guys, kuha kayo ng malinis na tela. Ipapahid nyo po, irarab nyo po dun sa ari ng babae. Yung dugo. Kasi yung amoy na naamoy ng lalaki. Isabit nyo doon sa cage kung saan nyo gusto magpa-regla ng aso nyo. Kasi may problema si Mr. Bully. 2 years na daw po na wala pang regla yung aso niya. Ito guys pag ito nagregla next week, follow nyo ako Yan. Yan ang gawin nyo po. Yan. I-rub nyo lang po yung malinis na tela di sa area ng babae. And then itali nyo doon sa cage na gusto nyo magregla. Yun, matik yun. Comment down below sa mga naturuan ko na totoong nangyari. Alright. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan yung isa. Ayun, gusto po ka na sa ng tela. Kasi yung mabubuhos ko Nag-shave siya. Yun, may panibagong tip na naman tayo guys ha. Please support us and follow us. Mark Sinocor Fernandez po yung ginagamit ko po. Hindi ko na po ginagamit masyado yung Magic Hands TV kasi nakafocus po tayo sa profile natin. And then ang ating YT channel, binuhay muli natin guys. Road to 1.5 na ako guys. Kaya please subscribe us. Please po. Ang niche po natin is all about dogs, how to breed a dog, how to shoot a dog, how to groom a dog. It's all about dogs. And then, pag-follow na rin po ang Mr. Bully. Ayan, Mr. Bully. Pag-follow po guys. Please support Mr. Bully. Mabait na ama to. Mapagmahal sa kanyang mga aso, being for that, and then mapagmahal sa kanyang mga anak. Alright, gusto ko natin. Yan sa rock na. Magdamitan natin para sigurado. Pag ito nag-hit, Fragman, baka naman, papi share tayo, try natin. Hello, Fragman, papi share daw, si Payne. Walang problema tayo Mr. Bully, kaibigan natin to. Ako na bahala sa'yo. Yun guys, tinapos ko namin para hindi mo matapos. Upang yung mga similya niya, magsiswim na sila, yung mga swimmer na tinatawag nila, yun po yung similya. Pumunta na doon sa pinakita. Bilis lang po ito, mga 2 to 3 minutes lang. Para yung mga swimmer, pumunta na sa mga. Sir, pabukas ng pintuan niya. Okay. Yun guys, ayun pinahiran na po namin ng tela yung ari ng babae. Effective to guys, dati ginagawa ko din to nung balakas pa ako sa breeding. Ayun kinali ni sir yung nirab namin sa ari ng babae.
Tingnan niyo po, amoy-amoy na lalaki to. Ano, ng babae. Alright. Maraming salamat po. Please follow us for more videos. Bye-bye.